No! God, please, no! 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 Like a Hellcat. Hello everybody! Mukbang ulit tayo. Magmukbang tayo ng chicken claws. Ito. Chicken claws. Chicken claws. Oh my God! Wow! Hello everybody! Tara, mukbang ulit tayo. Ginagawa mo? Mukbang is chicken claws. Chicken claws. Guys. Oh my God! Ang sarap siya kasi yung parang yung gamit ng Chinese na herbal chicken, herbal chicken, I have a lot. Egg pieces. Bawal nga magsalita eh. Sige lang, kain lang. Sige pa more. Eat more. Hindi ba kumain kasi ang daming buto-buto? Five minutes later. Two hours later. Dati ayaw kong kumain ng ganito. Pero nung na-try ko, ang sarap pala. Kasi maamoy mo yun, nalalasahan mo yung herbal. Ang sarap. Ito yung paborito kong part ng manok. Saka yung gizzard. Last na ito, guys. Sarap po. Wala na. Bus na. No! God, please, no! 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 Habang tumatagal, umaalat naman. Last na ito, guys. Nakawalong chicken claws naman. NANI?! Oh my God! What?
I feel good. Like a Hellcat.